Piso mo, palaguin mo. You're still watching Pisobilities. At sa pagpapatuloy ng ating talakayan, lalo na dito sa usapin ng shopping kasama ang mga bata, kasi syempre kasama pa rin natin si Miss Maylene Abiva. Maylene, yung kasama ngayon, medyo may edad na sila. At I'm sure meron na rin silang sariling mga preferences. Paano mo binild yung lagi silang may choices? Oo, kasi yung choices kasi yan, yung actually ang challenge namin, yung branded or not branded. Kasi sasabi, tanong nila sa akin, Mami, bakit ang mahal nitong t-shirt na to? Ito compared. Sasabihin ko, gusto mo ba yung design? Kung gusto mo yung design, then hindi mo naman kailangan bibilin pa yung branded. Kasi mas malaking maititipid natin. That's how I started. Because dati ako bumibili ng mga t-shirt. Kasi boys nga yung mga anak ko. So kung ano lang ibigay ko, susuotin nila. Nung naging teenager na, yun na nga, medyo naging conscious sa brand. Sabi ko, tignan nyo muna kung maganda yung style. Kung makukuha naman natin sa local brand, doon na lang tayo sa local brand. So, they grew up with that choice. Hindi kami brand conscious. Kasi I think you can save a lot of money if you choose local brand. And at the same time, also, you can also choose international brands. Pero, nagsasale naman sila. Right. Kaya, better to wait for the sale than to purchase it dun sa mark, yung hindi pa naka-markdown. Ngayon, ano ang worried ka or worry ka or confident ka? Baka naman the opposite. Sinasabi ko negative. Na confident ka about sa mga bata, dun sa mga anak mo with regards to money? Bata pa lang sila, meron silang trust fund. So yung mga bigay sa akin nung binyag, birthdays, nilalagay ko yan sa bangko nila. Tapos pinapakita ko sa mga bata, ito yung passbook. Alam nila. Alam nila magkanong pera nila. Mami, bakit? Bili mo ako nung mga headset, mamahal, yung mga, ganon. Mga headset na mahal. Pero may guidelines kami. Sabi ko, gagamitin lang natin itong pera na to sa bangko pagka meron kayong emergency. Okay. Like, may time na binili ko nga yung, nag-invest ako sa second-hand car naman doon sa eldest ko kasi at that time, hirap na hirap siya mag-MRT. So, yung pera na yun, sabi, nabangga niya yung kotse, 12,000 pesos yung ginastos para sa repair. Sabi ko, dahil nga, binangga mo yung kotse mo, kukunin ko dun sa emergency fund natin, sa passbook. So, after that, medyo conscious na siya. So, I think it's good for us to show our children, may pera kayo sa bangko. Hindi ka natatakot, Maylene, to discuss money matters with your kids? No, we should not be afraid. Eh, kasi ako, lumaki ako. Magagalit yung mom ko, ha? Baka mapalo ako pag uwi ko sa linggo. Eh, pagbisita ko sa linggo. Sa amin noon, lumaki kami na pag pinag-uusapan ng pera, pinapalabas kaming anim na magkakapatid. Parang tabu yung pagpinag-usapan ng pera. Ikaw, lumaki ka ba ng gano'n? Hindi. Hindi. Negosyante yung mga magulang so, ko. So, laging discussion about money is common in the dining. You know, may rule din sila na hindi kasi sila nag-uusap ng negosyo sa loob. Pag kumakain, at least. Pero, manaririg namin sila after meals na kung ano yung mga diskusyon. And natutunan naman namin na importante na liquid ang tao. Liquid means may pera ka sa bangko. Correct. Kasi hindi natin masasabi ang takbo ng panahon sa negosyo. Hindi, yung pagiging comfortable talking to your kids, sa anak mo na lang, ng about money, hindi ka natakot noon? Hindi ako natakot. Kasi importante... Baka dahil maraming pera kasing pag-uusapan si Ma'am Maylene at sa mga bata. Hindi. Kasi pag minsan yung parents yata, hindi ko sinasabing yung parents ko ganito, baka natatakot, na insecure, na di ba yung i-reveal dun sa mga anak nila yung real financial situation nila. Sa'yo... Sa akin hindi. Kasi pera naman nila yun eh. Pera nila sa binyag. I mean, it's their right to find out how much money they have. Tapos sinasabi ko rin sa kanila, pwede ko bang invest sa mutual fund yung iba para lumago kasi maliit lang naman ang interest sa savings, di ba? So, yun ang importante is to give them the education, to educate so that they can spend smartly. Yung shopping habits mo, yung shopping, ikaw bilang babae, bilang nanay, bilang how you are now, ano yung gusto mong gayahin nila? Kanila. Maglista ulit. Okay. Maglista. Kasi sinasabihin nila, kailangan nila ng, say, pants or kailangan. Sasabihin ko, sige, pero ililista natin kung ano talaga yung mga mas kailangan.
Tapos kasi kung sabay-sabay yan, magastos talaga. Right. So it's really priority spending ang tawag ko doon. Okay. Ma'am Maylene, can you talk to our parents, may it be the mother or the father, ano ang mabibigay mong tip sa kanila bago ko bigay din yung tip ko about shopping, spending with regards to their children? Yes, ito sa mga magulang na nanonood po sa atin is huwag po tayong matakot na mag-discuss po ng tungkol sa pera po, no, sa ating mga anak at pag-budget. Yun nga sinakwento ko kanina, may trust fund po yung aming mga anak na sinimulan po namin, simulat po nung bininyagan pa lang sila at nung mga birthdays, tinatago po namin yung kanilang naitatabing pera. And aside from budget, maglista po tayo kung ano yung mga kailangan bilhin. And let's do priority shopping and also smart shopping as well. Okay. Thank you, Ma'am Maylene. Meron akong dalawang pipikapin doon sa sinabi mong mga tips. Number one, I completely agree 100%. Make a list. Diba? Noon pa, sinasabi ko sa inyo, gawin nyo yung listahan. Miski na doon sa listahan, maisulat ko yung mga gusto nyo. Pag hindi nyo nabili, okay lang din. At least, nailista nyo. Tapos, i-plano nyo na lang kung kailan nyo bibilin sa susunod na panahon. Second, na hindi ko naikwento kay Ma'am Maylene. Alam mo, Maylene, yung mga anak ko kasi yung talagang malalaki. Lumaki silang malalaki. Ang tawag nga sa kanila, kung naalala nyo mga kapiso, tiny. Kasi mala-tiny elephant at ma-tiny hipopotamus yung mga liit na mga anak ko. Kaya ko naman sila binabanggit, una, dahil pag minsan ang malaking expense item pag-shopping ay yung kumakain. Diba? Yung pagkumain ka. So ako, lagi kong tip, before going to the mall, make sure the kids, lalo na the kids, and even the adults, make sure they're not in going to the mall with an empty stomach. Kasi raw yung tao na may empty stomach, mas maturo, miski na hindi niya gusto, hindi niya kailangan, mahilig magturo. Yung mga anak ko nga, alam na alam nila, kapag kami pupunta sa mall, dahil pinapakain ko po yan, palitaw. Alam niyo po ba yung palitaw, yung nyog? Ganitong kalaki mga palitaw ang pinapakain ko dun sa mga anak ko. Almusal pa lang, pag nakita nila, alam na nila, naku, pupunta tayo sa mall. Tigwalong palitaw ang kakainin namin, magkapatid. But kidding aside, don't go to the mall with an empty stomach. Third tip, yung sinabi ni Maylene Aviva, priority shopping. Ako naman po, kadikip noon, I hope Maylene will not mind, planned spending. Yung priority nyo, kung ano yung priority nyo na bibilhin, make sure nasa plano. Don't get into impulsive buying, yung biglaan lang dahil masyadong mainit ang ulo nyo, meron na kayong gustong kagad bilhin or masaya kayo, gusto nyo mag-splurge. Be a planned spender. Do away with impulsive buying. So, last but not the least, and I will seek my links comment on it. Separate your shopping day with your buying day. On the shopping day, talaga mag-ikot kayo. Pagurin nyo sa sarili nyo hanggang magkakalyo ang paa nyo sa kakaikot sa mall. But do not spend a single peso. Kapag buying day, pag pumunta kayo sa mall, siguro matagal na isang oras. Wala kayong ibang pupuntahan, hindi na kayo magtitingin-tingin kung saan. Kukunin mo na yung lugar. Pupunta na kayo sa lugar, kukunin nyo na yung gamit na napag-canvas shopping nyo. Anong tingin mo ron na Maylene? Oh, tama yun. Tama yun. Shopping day versus buying day, ano? I agree. Pag wag lang matraffic. Wag lang matraffic. Yun lang. Okay. So, shopping, spending, kasama po yan sa ating activities in managing our personal finances. I agree with Maylene. Talk to your kids about personal finances. Who knows? You'll never know. Sila pa makakatulong sa inyo sa inyong pag-manage ng inyong personal finances. Thank you, Maylene. Thank you, Arman. It's a pleasure. Ang dami ko natutunan sa'yo. Huwag ka magalala. Iko-quote kita doon kapag yung priority shopping and making a list. That's all for now, mga friends. Abagan nyo po muli si Mr. Francisco Colayco makalipas ang ilang paalala. Piso mo, palaguin mo. Piso mo, palaguin mo. Ito pa rin po ang Pisobilities. And now, for a quick recap of today's topic on shopping. Ano nga ba itong shopping? Sa totoo lang, if you go back to your childhood, lalo na ako, yung konsepto ng pamimili sa shopping, yan ang first experience natin nung bata tayo, di ba? Yan ang nakikita natin, magulang natin, bibili ng mga grocery para sa bahay. Alam ko noon, sinusundan ko yung mama ko.
nagsha-shopping siya sa supermarket o sa palengke, minsan dala-dala niya kami, nakita ko bibili siyang prutas, gulay, pagkain. Minsan-minsan, mga basket para sa mga sa bahay, kung ano-anong pangailangan. Wala akong konsepto kung magkano yung binibili. Alam ko lang, binibili. So, yan ang unang-unang experience ng mga bata, yung pagbibili, yung shopping. So, napakagandang introduction yan para isaulo ng mga bata, mailagay natin sa ulo ng ating mga bata na yung shopping may purpose. Ang purpose noon ay mamimili ka anong pangangailangan mo. Ngayon, kung yung bata, habang nagsya-shopping tayo, nakikita, bibiling ko to. Tapos, nakikita niya pagkain, biglang ilipat yung magulang o yung kapatid. Pili ng pili kung ano-anong kakanin, kung ano-anong hindi kailangan, dadalhin sa bahay. Nakikita yan ang bata. Hindi niya naiintindihan, pero nakikita niya. Shopping is a good intro, opportunity para matutunan ng bata yung tamang ika nga, mindset, yung tamang tunguin, yung tamang saloobin sa pagbibili ng pangangailangan para sa bahay, para sa pagkain, para sa baro, kung ano man ang ating kailangan o kung ano man ang ating gusto ng luho. Shopping talaga, dyan nag-uumpisa. So let's put a little guideline on shopping. O paano ba natin mailagay sa ulo ng bata na kailangan ka lang bumili pag kailangan mo? Kailangan mo ng walis sa bahay, naubusan ka ng sabon, bibili ka, kailangan. Pag nakikita niya na bumibili ka lang pag kailangan mo, natututo na yung bata. Hindi yung bili ng bili, nakikita niya, tambak ka lang ng tambak sa bahay, mamaya, isang balde na yung sabon mo, hindi mo ginagamit. Parang nagiging bisyo mo lang yung bumili. O bili ka ng bili ng pagkain, nabubulok lang sa bahay dahil nabili mo, minsan nakalimutan mo, dilata, ilang buwan na, hindi na pala pwedeng kainin. Mga ganun, nakikita ng bata yun. Maaring hindi tayo aware, pero napapansin ng bata yun. So ang unang-unang lesson, sana may turo natin sa ating mga bata ay bibili lang tayo pagkailangan na natin. Paano natin ituturo yun? Pinidiscuss yan ni Arman. Madaming paraan. Importante, aware tayo na yung bata na o-observe yung ginagawa natin. Yan ang importante. Kaya makikita dapat sana ng bata bago tayo mag-grocery. Naglilista tayo ng mga bibilin at nakikita niya, nagtatanong tayo sa bahay, ano ba ang kulang natin? Bawang, o ketchup, o kulang tayo ng mantika, o kulang tayo ng patatas, o kulang tayo ng gulay. Naglilista ka, bago ka lumas ng bahay, nakita niya, pinaghahandaan pala yan. Yan yung planned spending natin, di ba? Nakikita ng mga bata yan. Make sure, kung hindi man niya nakikita, ipakita natin sa kanya. Pakita natin sa kanila na, si nanay, nagplaplano bago mag-shopping sa grocery o sa palengke. Nakikita niya ngayon, kung pupunta tayo sa grocery, parati na natin sinasabi yan. Pakainin muna natin yung anak natin para hindi gutom. Hindi gutom na dali-dali pumapasok sa grocery. Pag gutom ang bata, napapabili ka tuloy dahil maawa ka, gutom. Sabi sa nai, bilmo ko, tay. Gutom siya. At huwag na muna natin siyang bigyan ng ganong tentasyon. Busugin na muna natin para pagdating sa grocery, busog na siya. Hindi siya gaanong inggan yung bili ng bili. Importante yan. The last one is yung maturuan natin yung bata na iba yung shopping day, iba yung buying day. Yung shopping day, minsan yung nagka-canvas kayo, nag-uusap kayo, nag-enjoy kayo. Ito shopping, ganda to. As pag kailangan natin, bibili natin to. Kumbaga ko ang canvassing day. Yung buying day ay yung panahon na ika nga, mag-uumpisa na tayo o talaga magbibili na tayo nung pangangailangan natin. Shopping and buying day, maipasok sa ulo ng bata. Observation lang yan. At last, sana active ang mga bata. Pag nagsashopping ka, pakuha mo sa kanya yung grocery, siya magbayad doon sa kahera para nagkakaroon siya ng experience unti-unti. Importante yan na may participation yung bata pag nagsashopping. Na-absorb lahat yan. Those are basic things we take for granted
Pero sa totoo lang po, napakagandang bagay yan para matutunan ng bata yung tamang ika nga, atensyon, yung tamang mindset pag namimili o nagka-canvas o nagsashopping. Mga kaibigan, hanggang dito na muna. Samahan ninyo kami muli para isa na namang edisyon ng Pisobilities, ang inyong gabay sa buhay pinansyal. Ito pa rin ang inyong lingkod, Francisco Colayco, laging nagpapaalala ang pisong pinaghirapan mo, palaguin mo.